everyone! Baked cheesecake ang gagawin natin today. But without sour cream. Kasi alam kong marami sa inyong gustong gumawa ng cheesecake pero hirap maghanap ng sour cream. So, I'm sure after watching this video, mai-enjoy nyo na gumawa ng homemade baked cheesecake. So, let's get started. Ang una nating gagawin ay ang base. Pwede kayong gumamit ng digestive or Graham biscuits. Ako, ang gamit ko ay mga nasa Italy, itong petit. So, ilalagay lang natin dito sa blender or mixer. Ang gamit ko ay NutriBullet. Kung gusto ninyong bumili ng ganito, ilalagay ko yung link sa baba. So, i-blend natin ito hanggang sa maging powder na siya. Pero kung wala kayong blender, pwede nyong ilagay ito sa plastic, then palupaluin nyo ng rolling pin or baso. Or pwede naman kayong gumamit ng ready-to-use na crushed Graham. So, ilagay na natin sa blender. Ibi-blend natin ito hanggang maging powdered na. One of my best friends sa aking kitchen ay itong powerful NutriBullet. Alam nyo guys, kahit ice, kayang-kaya nitong i-crush. Worth the price talaga. After blending, i-transfer sa bowl. I advise na kailangan durog na durog ang biscuits para soft at hindi nadudurog or nagka-crack pag hinihiwa nyo na. Ganito ka-fine ang gusto nating result. Ilagay na ang melted butter. Mix ito hanggang completely incorporated na. Yung wala ka nang makikitang dry crushed biscuit. Once done, kunin ang 22 cm springform pan lined with parchment paper, then transfer ang mixture dito. Important reminder na kailangan maglagay ng parchment paper sa ilalim ng pan para hindi kayo mahirapan tanggalin after baking. I swear guys, mahirap tanggalin ng walang parchment paper. I-level ito gamit ang spatula or glass. Make sure na ipipress nyo ito ng mabuti. Pero ako guys, mas gusto kong ginagamit ang aking meat pounder sa pag-level. Sa gilid naman, maglalagay din tayo. Gagamitan natin ang kamay para mas mapipress ito ng maayos. Ready na itong i-rest sa loob ng fridge for at least 30 minutes to 1 hour. Pero kung nagmamadali kayo, pwede itong ilagay sa freezer for 15 minutes. Sa rest na natin. Proceed na tayo sa ating cream. Pero bago kayo gumawa nito, make sure na na-preheat nyo na yung oven at yung base niyo ay ready na. So, gawin na natin. Sa ating mixing bowl, crack 1 medium egg and add 1 egg yolk. And ang granulated sugar. Gamit ang electric hand mixer or pwede din ang hand whisk, i-mix ito until you get a creamy consistency. After mixing, i-add na ang vanilla. Vanilla powder ang gamit ko. I-join na natin ang cream cheese. Gradually ko ito ilalagay, mga 2 to 3 batches. Mix natin until incorporated na. Then, ang second batch. Slightly mix again. Add in the cornstarch. I-sift ito habang nilalagay sa mixture.
Then ang half ng lemon juice to achieve that tartness sa flavor. Ilagay na din ang remaining cream. And mix again until combined. Then add our last ingredient, ang heavy cream. Ito ang pinalit natin sa sour cream. And to create that sour taste, we add lemon and give our last mix. Reminder, don't overmix your mixture. Pag okay na, i-mix ng spatula and check yung ilalim ng bowl kung na-combine ng maayos ang mixture. Kunin ang pan with base and transfer our mixture. I-level ito using spatula. Ayan, ready na itong i-bake sa preheated oven 160 degrees Celsius and i-bake natin for 60 minutes or 1 hour. And then after 1 hour, higher the heat sa 170 degrees Celsius and bake for another 20 minutes. Then after baking, turn off the heat, then buksan yung oven and let it cool completely your cheesecake sa loob ng oven. Na nakapatay ha, so lagay na natin sa oven. Habang naghihintay, let's make our blueberry jam. Mas sasarap ang inyong cheesecake kung gagamitin nyo yan ng homemade jam using fresh fruits. Add the sugar. Then ang lemon juice. Mga half tablespoon ng lemon. Pwede kayong gumamit ng ibang berries or pwede rin yung mixed berries. Halu-haluin ito, then transfer sa stovetop. Turn on the heat over low-medium. Keep on mixing hanggang sa mag-boil na ito. Pag nag-boil na, continue cooking for 5 to 6 minutes. Turn off the heat. And using hand blender, i-blend ko ito ng bahagya, hindi completely. Kasi gusto ko may buo-buo pang blueberries na visible. Transfer sa bowl and let it cool completely before ilagay sa cheesecake. Proceed na tayo sa chocolate glaze. Sobrang dali lang nitong gawin, maa-amaze kayo. In a bowl, combine sifted cocoa powder and powdered sugar. Mix. Then ating vanilla powder or any vanilla and pinch of salt. Combine everything well. Then gradually natin ilalagay ang 2 to 4 tablespoons ng milk. Depende sa consistency na preferred ninyo. Mix ito hanggang sa maging smooth ng mixture. Itong glaze na ito ay pwede nyo ring gamitin for your donut. Ganito ka-smooth ang gusto nating ma-achieve. After baking, turn off the heat, buksan ang oven, let your cheesecake sit inside the oven for 10 to 20 minutes. Ayan na guys, ready na ang cheesecake. Ilagay sa cooling rack and tanggalin sa ating pan. Alam nyo guys, mas masarap ito at mas maa-appreciate nyo ang cheesecake pag kinabukasan nyo isi-serve or i-rest nyo siya overnight.
time! So delicioso. You must try this, guys. Even without sour cream, cheesecake na cheesecake ang lasa niya. I swear. And yung creaminess, perfecto. So that's it for today, guys. Sana nag-enjoy kayo sa ating recipe. And if you did, please consider subscribing. And pakiring na din po yung notification bell para updated kayo sa lahat ng Anna's Passion Recipes. Ciao for now and kita-kits sa aking next video.